Hello guys! Welcome back sa aking YouTube channel. And today is September 29, 2017. And Happy Fiesta Iligan City. Viva Senior San Miguel. And ito nga yung mga naganap kanina. Matapos may pakain si Mayor and may pelechon. Yung mga ganap kanina sa hapagkainan. So ito yon, wag ko nang papatagalin pa. Ito na siya. Bang! Video. Kung pang-upload sa YouTube ba? And blurry. Sorry na po no. Tek. Di mo ko na video mo ko na, i-upload sa Facebook mo na. I-upload sa Facebook, nahupog kayo. Palayo ko gamay. Palayo ko gamay. Balik gamay na sila. Distansya lang ko. Balik ko. Wapo. Salamat, Rex! Balik, Fred! Bista! Ay, balik dito! Balik! Dito na! I-upload yan. Bista ko ni! O, naglungit mas papay, balik.
Kami. Focus na, focus. Papa. No, grabe. Salamat, break. Mayroon na sila. Okay, kayo. No, Nasir, bata pa, nalibata. Ako na sakto. Practice pa. Lagi. Ha? Puso na yung bandrix ba? Ang appeal dito, Will. Ada basketball. So that's going to be a high percentage type of basketball. Nga sa tayo ba, basketball. Because alam mo, they want to get their percentages to go up higher. Si Nathan Bullock carrying over yung kanyang shooting touch mula. At dyan nagtatapos ang ating vlog for today. Maraming salamat sa mga nanood mula umpisa hanggang sa huli. Hope nag-enjoy kayo. And don't forget to subscribe on my YouTube channel at i-click yung notification bell para updated ka sa lahat ng aking vlogs na i-upload. So, sana nag-enjoy talaga kayo and hope to see you on my next vlog. Bye!